Ang lalaki pa ng mga puno. Yan. Yan. Alright, ito na. Wow. Ganda ng bike lanes dito. Malilim, mabukid din yung pakiramdam mo. Malamig. Hindi na natin pala kailangan pumunta ng bundok. Pala tayo sa Manila. Mayroon palang ganito. Tapos nahirapan pang magtulak si Budol. Mayroon palang ganito dito. Diba? Yan, gilid nga ang kalsada. Yan. Ano yan? Boulevard. Tapos yung makita niyo dyan sa likod ng bakod, golf course. Yan. Sunod dito na tayo, ikot-ikutin. Yan gusto mo maputik, daan ka dito. May mud din dito. Diba? Naputikan na yung gulong natin. Ang lalaki pa ng mga puno. Yan. Yan. Lalaki ng mga puno dito. Naka road bike Uy, patay tayo dyan. Bubog pala yun. Nasagasaan ko. Yung nasa plastic. Yan. Sunod lang tayo kung saan tayo pwedeng dumaan. Medyo pagi yung cellphone natin kanina. Bawal din. Ayun, bawal nga daw. Yan na ba yung Intramuros Cathedral? Ganyan daw yung katedral ng Intramuros, kaso bawal. Ito nga Palacio del Gobernador. So ito yung building na